So ayan. So in this video, I will teach you on how to make a logo in Adobe Photoshop. So let's start. So let's open the Adobe Photoshop. Ayun, Adobe Photoshop 2020. Ayan, so it's already open. So let's create a new one. So here at width, I prefer 1920 over 1080 pixels, and prefer 300 resolution for high resolution pixels, then RGB for the logo. Ayan, so as is, then I create. Yun. So now, first thing that we will gonna do is to put a text. Okay. So, click ko yung text, then click ko siya dito sa workspace, then letter A. Ayan. So, dito, ano natin, dito pwede tayong mamili ng mga font style. So, we have here the Broadway, Britannic Bold, Arial Rounded, ayan, dami dito pilihan. So, it's up to you, guys, kung ano yung gusto yung font style. So, ako, ang prefer ko is a Cooper Black. Yan. So, next, gusto ko dalawang letter. So, Ctrl J for duplicate of the letter. Then, move tool. Then, move natin tong letter. Ayan, nag-duplicate siya. Then, double-click this one. Ayan, so, palitan ko siya ng letter E. Ayan. Then, accent ko lang. Ayan na. So, next is, I'll group this one. So, i-click natin tong layer ng A. Then, shift. Click natin sa keyboard ng shift. Then, click natin tong layer E. Ayan, then, Ctrl G for group. Ayan, nag-group na siya. So, next, ang gagawin ko, shift rin natin itong background, then itong group. Then, move tool, select natin. Then, eto, gawin natin siya sa center. Lagay natin siya sa center. So, align mo to center. After that, align horizontal, center. Ayan. Then, okay na. Then, next, that we're gonna do is to create a slice loop. So, paano? So, punta tayo sa ellipse tool. Ellipse and ellipse. So, make sure that ang nakalagay dito sa drop-down is the shape and fill. Ayan, okay na sa akin yung black. Then, 25 pixel. Ayan. So, next is, click natin dito sa workspace and then grab para makabuo tayo ng ellipse, pero slice loop itong gagawin natin. So, ganyan. Ayan lang. Okay na to. So, i-release na natin sa mouse. Ayan. So, yan. Slice loop. Then, next, ang gagawin natin is move natin siya dito sa AE. Ayan. To create a slice loop. So, make sure na nasa center na siya. Then, next is transform. Control T for transform. Then, rotate po natin siya. Ayan. Rotate natin. Then, after that, if okay na yan, then, yan, move tool. Then, next is this layer and group. Ayan, shift natin. Then, click the layer ellipse also. Ayan, shift natin. The next is, control, right click dito sa mouse. Then, convert to smart object. Ayan. So, next, double-click this ellipse. Ayan. Okay, yan na. Nag-PNG na siya. Kung mapapansin nyo dito, dalawa na yung nakalagay. So, balik tayo sa una natin ginagawa. So, ito yon. Balik tayo sa untitled _1.66. Ayan. Click lang natin. So, ito na po yun. So, next thing that we're gonna do is to duplicate this layer. So, paano natin gagawin? So, Control J for duplicate. So, Control J, duplicate. Then, itong duplicate na ito, right click,
then click the rasterize. Right click po natin, then click the rasterize layer. Okay, then next is duplicate na naman natin itong layer na na-rasterize. So, Ctrl J ulit for duplicate. Ayan. So, na-rasterize na siya. So, next thing that we're gonna do is to rename this layers para hindi tayo nalilito. So, double click this one. And then, maybe pangalanan na lang natin siyang top. Then next is the bottom. Next is the backup. Ayan. Okay. Next is i-hide natin yung backup using this eye icon. Ayan. Click natin to. Ayan, to hide. Then next is select pen tool. So, pen tool natin is over here. Ayan, pen tool. So, make sure that ang nakalagay dito sa drop down is path. Ayan. So, click natin dito from end to end of the slice loop. So, I will click here. Then, I'll click here also. So, dito sa gitna to form a triangle. And then, dito sa start for the stop. Ayan. So, next thing that we're gonna do is here at the center of the triangle of the shape, right click, then make selection. Ayan. So, feather radius. So, 1, okay na to. Okay lang. Ayan. Parang select siya na. Okay, next is go to bottom layer. Click the bottom layer and then click natin itong nasa baba. Ayan. Then, click lang natin. Ayan. Kung mapapansin nyo is meron na siyang mask. The next thing that we're gonna do is to right-click this mask, then intersect mask with selection. So, ayan. Next is, punta tayo sa top, then click this one. Ayan. So, yun. Kung mapapansin nyo, meron na siyang dito. Layer mask, thumbnail. Then, click this one, thumbnail. And then, invert. Yan, invert natin. And okay. Okay. Ayan, kung mapapansin natin, ayan, hide natin. Then, yan. Hide and hide. Ayan. Okay. So, next, ang gagawin natin is, so now, click the move tool to move the letters. So, click natin yung move tool. So, ang gagawin natin is click natin yan. Click the move tool to move the letters. Ayan. Ayan. Okay na yan nahatag. So, next is, okay na ito. Next that we're gonna do is, group natin tong top and bottom. So, paano natin gagawin yun? Click natin itong bottom layer, then the top layer, then, Ctrl G for group. Ayan, na-group na siya. Then click the background and the group. Okay, i-click natin itong yan para mapunta siya sa center, para maayos ang ating logo. Okay, so next thing that we're gonna do is to create an ellipse. So, create tayo ng ellipse. So, ito, pindutin natin yung ellipse. Then, make sure na naka-shape. Ayan, shape yung pinili mo dito. Then, sa fill natin is, ito, none. Wala. Stroke, okay na to. Then, black. Then, 25 pixels. Ayan, okay na yan. So, ngayon, draw tayo ng circle. Circle. Ayan. So, hindi siya maayos. Click natin yan. Okay, nakaklik na sa layer. Then, move tool. Ayos na lang natin. Ayan. Okay na. Okay, next that we're gonna do is click the top and bottom. Yan, top and bottom. So, etong ellipse, make sure nandito siya sa taas ng top and bottom. Kasali siya sa group. Okay?
Next is itong top and bottom. Click natin. Then, Control J to duplicate. Okay. Then next is i-merge natin to. So, right click. Then, merge layer. Ayan. So, yan. Na-merge na siya. So, ngayon, right click this one. Yung na-merge. Then, next is select pixels. Ayan. Select pixels. So, ayan. Kung mapapansin nyo, na-select yung mga letter. Ayan. Na-merge. So, next is etong merge na to is drag ko dito sa trash. Ayan, so wala na siya. So next is dito sa top layer, and now we need to expand it. So click select, then modify, then expand. Ayan, so 5 pixels is okay. So click OK. Then next is select the ellipse layer. Then Control I. And then next, click the right clipping mask. Mali tayo. So ayan, mali. Dapat yung circle yung magpapakita at hindi itong dito. So paano ang gagawin natin para may ayos to? So i-click natin tong clipping mask or the layer mask out here. So, double click this one. Then, invert. Ayan. Click nyo yung invert. Then, okay. Ayun. So, kung mapapansin nyo, yun. Meron na siyang space between the circle and this one, the slice loop. Ayan. So, we are almost done. So, ang gagawin natin na second is kukulayin na natin siya. Okay. So, click natin tong bottom, then file, then place, embedded, yan. Ayun. So, click natin yung violet metal, then place. Ayun. Ito na yung place natin violet metal. So, anong gagawin natin para sa logo siya pumunta? So, ang gagawin natin is right click this one, violet metal, then create clipping mask. Ayan, yung makita. Right click, then create clipping mask. Ayun, doon na siya napunta. So ngayon, so Control J the violet metal. So Control J natin to duplicate this one. So Control J. Ayun, dito na siya napunta. Next is, ilalagay natin siya doon sa taas ng ellipse. Ayun. Make sure dito siya sa taas. Ayan. Then next is, right click na naman. Ayan. Then duplicate. Right click natin itong duplicate na, violet metal. Then create clipping mask. Ayan. So now, pindutin natin ito. Yan. Ayun. Kung mapapansin nyo, meron na tayong clipping mask over here. So next, ang gagawin natin is select the brush tool. Okay. Saan yung brush tool natin dito? Ayan. So, okay na to. Then, gagawin natin, make sure naka-black. Black ito. Background color natin, then so next na gagawin natin is yung top layer naman. And so click the top layer, then punta tayo sa file, then place embedded, then ito naman gold. The next is itong gold metal. The next is click the gold metal, then create clipping mask. Ayun. Okay, next is double click this one. So Control J for duplicate. Taas na naman natin siya. So dito sa pinaka-taas. Ayan. So next is
create clipping mask. Yun. Then, pindutin natin yung nandun sa ano. Ito. Then, create brush tool. Yan. So, okay na ito. So, dito tayo. Dito. Okay na. So, we're almost done. Then, next natin is, so let me just minimize this group. Yan, para hindi makalat. So, next na gagawin natin is right-click this group. Then, convert to Smart Object. Yan. Then, click FX. Itong FX. Then, drop shadow. Then, dito sa ating drop shadow, ayan, kung mapapansin nyo, may mga shadows na. So, ayusin natin yung shadow niya. So, normal. Ayan, 100%. 90. Gawin kong 120. Then, next is, nandito yung 20. Okay na sa akin yan, 0. So, okay na sa akin ito. So, ayusin nyo na lang sa inyo kung ano yung gusto nyo. Marami dito na pwede nyo ng styles nyo. Okay, so ako, drop shadow lang yung lagay ko. So, yan, okay na. So, click OK. Tada! Yan, okay na siya. Logo na siya. Next is, double-click the group. Ayan. So, dito na siya sa PNG natin. PNG. So, balik tayo doon. Ayan. So, next, camera roll filter. Get started. So, ngayon, gagawin ko dito sa texture. Ayan. So, 8. Then, sa tint. 8 din. Vibrance. Pwede nyo i-adjust. Ganyan. Ganyan. Pwede nyo i-adjust. Ayan. Then, saturation. Gusto ko ng saturation. Ayan. So, after that, okay. So, you can set it according to your preference po. So, okay natin. So, ayun na. That's all. Kung gusto natin na gawing PNG to para magamit natin sa iba. So, okay naman siya. So, dito, click natin yan. Then, yung gagawin natin is right-click this one. Then, convert to Smart Object. Then, after that, double-click. Yan. Tada! Tapos na. So, para makita natin kung talagang naging logo na siya at naging PNG nga ito. Okay, so, let's create a new Photoshop or So, Control-N. So, okay na siguro yan. Para makita lang naman natin kung nag-PNG siya. Ayan, white. Ay, hindi. Gawin natin black. Para makita nyo talaga siya. So, custom, black, color, then create. Ayan, nag-black na. Then, next muna natin this one. So, dito, ito yung move natin doon sa black. Okay siya. Ayan, diba? Wala na siyang white. So, transform natin. Control-T to transform. Ayan, okay na siya. Tada! That's my logo. Tada! Yan, nakagawa na tayo ng isang logo. So, that's all for today. Thank you so much.